Ito yung laki. Ito! Ito yung ito. Kumagat sa ano mga kapatid. Taw-taw lang yung ginamit ko. Ano? Ah, grabe. Naka. Ito, nakakawala. Ata ito mga kapatid. Ah, grabe. Mga kapatid, sana makuha natin to. Grabe mga kapatid. Yun! Grabe! Jackpot tayo mga toy! Ay, thank you Lord! Woohoo! Facing spot natin, floodway lang mga toy! You know? Woohoo! Kachirone! Kuya Delpen! Dito lang pala! Ang laki! Kachi Dennis! Kachi George! So, meron na naman ako panggata na naman.